Yan na mga kasolid. Fish on mga kasolid. Fish on. Fish on mga kasolid. Ang laki. Ang laki mga kasolid oh. Yan na mga kasolid oh. Fish on. Ang bilis makahuli naman. Ang lalaki. Wow. Ang lalaki mga kasolid. Huli na oh. Oh. Fish on mga kasolid. Fish on. Yan na. Yan na. Fish on. Grabe to. Grabe. Grabe balag ko Saison. Malaki. Grabe. Napakalaki. Yo, what's up mga kasolid? So welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, subscribe mo na yan at i-click mo na rin notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So bago tayo magtungo sa video na to, ako nga pala si Randolph Saison and you're watching Saison TV. Yeah! Yun, good morning mga kasolid. So ngayong araw na to is pupunta kami ngayon ni Justin sa bagong spot sa Mangaldan, sa Maasin Mangaldan. So doon kami mamimingwit ngayon ni Justin. So magta-try tayo ngayon manghuli ng bangus. May dala tayong pamain na masa, bangus sa tilapia. So hopefully makarami tayo ngayong araw na to mga kasolid. Nandito tayo sa barangay Maasin mga kasolid. Medyo malayo-layo pa, mga nasa 2 kilometers pa yung mumotorin natin. Nandito na kami sa spot ni Justin. Yan o, nararating lang namin. So bali dito tayo mamimingwit mga kasolid sa spot na to, sa bagong spot dito sa Mangaldan, Pangasinan, sa barangay Maasin. Yan, so nakapag setup na rin tayo. So ang gagamitin natin pamingwit is yung aking yan, flash knife na ML702. Yan, sa gamit din tayo na reel na 2000 series. So same lang kami ni Justin, magkaiba lang kami ng brand. So Leo ang gamit niya. Yan. So gagamit tayo ng floater na 1.0 saka ano, yung ating gagamiting hook. Ayan, ito ang setup ni Justin, dalawang hook. Yan o. So pamain na naman namin ngayong araw mga kasolid is bulate. So dito sa spot na to mga kasolid, mamaya magtatry tayo mamingwit ng bangus. So may dala rin tayong feeds mga kasolid. So magtatry tayo kung sana makahuli tayo dito ng ano, bangus. Yan o, si cowboy ng ano, Saison TV. Yan, ang dami mga tilapia. Mukhang marami tayong mahuhuli dito mga kasolid. So tara, mamingwit na tayo na makarami tayo. Let's go! Ano, may namimingwit doon oh. So tayo, dito lang tayo sa gilid. Yung palutang natin oh. Si Justin. So ito ang tawag dito sa ano na to, mga bunga na yan. Ito yung puputok. So yun yung kinakain, di ba? Hinahalo sa ayun, dampalit. Anong pangalan? Dampalit. Dampalit, yan ay hinahalo daw sa ano, pagluluto ng tilapia. Masarap daw yan, yung mga ganun no. Yan, nasa ilalim. Oh, ayun oh. may bago tayong spot ngayon oh. Bago. Oh, dito tayo maghuli ng tilapia. Hagis na. Para makarami. Bagong spot sa dito lang nga yan sa Mangaldan, sa Maasin. Oh, yun na mga kasolid oh. Kita nyo ba yun? Oh, yun na. Yan na. Fish on. Fish on mga kasolid oh. Oh, good size ang laki oh. Oh, good size. Oh. Simulan natin. Muna oh. Lagay muna natin dyan. Lagay muna tayo ng pamain mga kasolid.
Busan tayo. Yan ang mga kasolid oh. Oh. Yan na oh. Yan ang mga kasolid. Kita nyo na ba mga kasolid? Oh, yan ang mga kasolid oh. Yan ang mga kasolid. Fish on mga kasolid. Fish on. Fish on mga kasolid. Ang laki. Ang laki mga kasolid oh. Ang laki. Sobrang laki oh. Good size. Yun mga kasolid. Ang laki. Oh. Nice. Nice catch mga kasolid oh. Oh. Oh, uy, wag ka na kakalpas. Nahuli ka na. Oh, ang laki. Good size. Lagyan muna natin dito. Na. Mga kasolid. Hagis-hagis muna tayo. Nandun pala si Kuya Sesonay. Si-set up. Noon na muna tayo nag-set up mga kasolid. Lalaki dito yung mga tilapia. Dito lang yan. Oh, yan na. Yan na mga kasolid oh. Fish on. Ang bilis makahuli naman. Ang lalaki. Wow. Ang lalaki mga kasolid. Good size. Ayos oh. Oh. Oh, ang lalaki. Oh. Ang lalaki mga kasolid. Lalaki mga tilapia. Oh. Walang mga bad size, panay good size. Daling makahuli mga kasolid. Oh, yun na, hagis na naman. Tignan yung mga kasolid ah. Oh, yun ang mga kasolid oh. Oh, yan na. Yan na. Oh, yan na. Oh, kita nyo ba? Fish on mga kasolid oh. Uy, grobing hilo nyo. Fish on. Ang lalaki oh. Fish on mga kasolid oh. Oh, lalaki. Good size. Oh. Good size lahat nang nakukuha dito mga kasolid. Oh. Pain na naman tayo. Na, hagis lang ng hagis mga kasolid. Uy, wag ka natatakas dito uy. Oh, yan na mga kasolid. Grabe, segundo lang. May uli na oh. Oh, fish on mga kasolid. Fish on. Oh, plus. Oh, fish on. Oh, good size. Oh, panay good size ah. Yan na una. Nandun kay Kuya Session yung lalagyan natin. Hagis na naman. Wait.
Pain muna tayo. Napakainit dito mga kasolid. Grabe, sobrang init. O, yun na mga kasolid ah. Tingnan nyo ah. Ano natin dito to, matagas na sila. Tiyagis natin banda doon mga kasulid. Yun na mga kasolid, oh. Yan na, yan na. Yan na, fish on. Grabe to. Grabe. Grabe balag ko, Saison. Malaki. Grabe. Napakalaki. Oh, grabe ang laki mga kasolid, oh. Oh. Grabe ang lalaki mga isda dito. Oh. Lalaki mga tilapia. Oh. Lagyan muna natin dito mga kasolid. Yun na mga kasolid, oh. Okay, bakit nag-release? Fish on, gobi to. Gobi. Ay, sayang. Sayang. Ulit natin mga kasolid. Ulitin natin, sayang yun ah. Nanhook. Grabe gila niya. Tayo ng mga kasolid, oh. Kita nyo ba? Oh, grabe yun, oh. Ay, ang liit, patakasin mga kasolid. Ay, hindi, good size. Good size na to mga kasolid. Good size na. Kunin na natin to. Pain tayo. Ubusan ng pamain. Dito kasi mga kasolid, bawal ng masa. Ang kakain niyang bangus, may sinabi sila may pabuhay daw pala sila dito na mga bangus. Kaya bulati lang pinapain. Bawal ang masa. Galing. Yan ay sa atin, oh. Yun, fish on din sa wakas. Sa wakas ang laki rin. Uy, laki. Wow. Ayan, oh. Ayan, kunin ko na para hindi makatakas. Ay, naku. Ayan, oh. O, di nakachamba rin tayo. Diba? Ayan, mga kasolid, oh. Bali, mamaya dadami rin to, no? Ayos. Ayan, lalagay na ni Justin. Yun. Iangat mo yung mga nahuli na, Justin. Mamaya, dadami na rin yan. Uy! Pwede na. Wala na naman. Oh, kay Justin agad, oh. Justin, meron na yan, oh, sa kanya. O, yung sa akin. Oh, hindi na naman. Meron na rin sa akin. Yun, fish on! Fish on!
Yo, good size. Malaki. Uy. Yes. Lalaki na nahuhuli natin. Yan mga kasolid oh. Goods. Yun, shot. Ayun na. Yun na, sayang. Kaya, sa atin may huli na pala oh. Huli na. Naku, kanina pa pala to. Yun oh. Pero maliit mga kasolid, patakasin natin to. Maliit. No, Oh, patagasin na. patakasin natin to. Bye bye. Yun, fish on. Ano on? Fish on. Yung laki. Uy, malaki. Uy, ang laki nito. Grabe. Ako sana makakauli ng mga kasolid. Grabe siya. Oh. Justin oh. Oh, grabe. Ito yung pinakamalaki yun na nahuli mga kasolid oh. Grabe siya oh. Ang laki. Ako sana. Ngungo. Ha? Ngungo. Saan? Ngungo. Ayun. Yun na, yun na. Ayun na yung sa kanya. Ayun na. Uli, uli. Ay, sayang. Di ba yung nguso nyo? Tignan mo. Tignan mo. Oh. Ngungo. Tignan mo yung... Natawa ko sa isda. Natawa ka solid oh. Hindi naman sa paglalait oh. Tignan nyo. Mahaba yung ngungo. Naku, sorry. Ayun oh. Ayun. Justin. Ngungo. Ayun oh. Tignan nyo naman. Oh, Justin oh. Kumpara mo. Yung nguso. Oh. Oh, tignan mo yung nguso nila oh. Mga kasolid oh. Yung nguso. Magkaiba eh. Oh. Hindi, ganyan talaga. Hindi, iba. Naku. Ay, mga kasolid oh. Ang ganda ng ano nyo. Oh, nguso nyo. No, kakaiba. Ay, Justin oh. Kiss mo nga Justin, dali. Oh. Yan, baka makatakas, taas mong konti. Ay, naku, muntik pa. Ayos. So yun mga kasolid, medyo ubos na yung ating pamain. Pero medyo nakarami na tayo Justin oh. Ayan, ganda yung mga nahuli namin eh. Oh, yan okay, ang dami na rin oh. Oh, may 2 kilo to, ang lalaki pa oh. Mga solid tilapia oh. Dito lang yan sa Maasin, Pangasinan mga kasolid. Dito sa Barangay Maasin, Mangaldan, Pangasinan mga kasolid. Yun oh, dami na namin. So anong iluluto mo ulit? Yung paborito mo? Paksiwat prito. Yun. So tayo rin, mag-uwi rin tayo. So hindi tayo makakapag-catch and cook ngayon mga kasolid. Dahil meron tayong pupuntahan na importante mga kasolid. Sa yung natin, pamimit natin nangyari oh. Nagkabuhol-buhol na, kaya napag-desisyon na namin dalawa ni Justin na itigil na lang tong pamimingwit. So babawi na lang tayo ulit sa susunod mga kasolid. Oh, di ba? Panalo na to mga kasolid. Pang-ulam na at may pambenta si Justin. So paano mga kasolid, dito na lang muna namin siguro tatapusin tong aming fishing adventure ni Justin. So bago ko tatapusin, gusto lang namin magpasalamat sa mga solid subscribers ng Saizon TV. So maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aming munting channel. At sana hindi kayo magsawa sa mga videos na aming ginagawa. So paano mga kasolid, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam!